ko. Sa mga na-receive ko last Christmas, wala ko kasi yung time. I'm very busy sa work. Nagka-time talaga. Grabe, straight yung work ko. Mamayang gabi mag-work na naman. So guys, I'm just thankful kasi kahit na hindi ko ini-expect talaga may nagbibigay sa akin. Lalo na yung family and friends. Hindi naman karamihan pero I'm just thankful. I like to share it with you. So I'm gonna start now. Itong parang snow siya. Jewelry daw. Wow! Jewelry. May nagbigay sa akin ito. Jewelry. Parang snow decoration daw ng Christmas tree. Sabi niya gold. Ewan. Sana nga gold kasi ibenta natin. Ibili ng bigas. Ayan. Ayan po. May bigay sa akin ito. Yung lagayan. Kala ko masusuot. Sayang. Pero ayan, decoration lang pala. Pero thankful pa rin kasi at least kahit pa paano may nakaalala sa'yo. And then guys, pasensya na kayo sa fats ko, talagang nahiya ako pero yan. Never mind my fats. Ayan, next guys is Kishing Carte, worth of 100 po ito. Pwede kong pambili. Kahit bubili ka ng bigas, pwede na. Shopping, damit, or ano pa man, basta kung saang store, pwede siyang ibayad. May halagang 100. Sa peso-peso. 100 francs po siya. Kaya I'm thankful din sa nagbigay nito. Hindi ko napangalangalan. Basta pag panood niya yung vlog kong ito is alam niya kung sino tinutukoy ko. Okay. Next, mayroon pong nagbigay sa akin. Hindi ko pa binuksan. Kaya bubuksan ko ito ngayon. Lagay ng kape. Lagay ng kape. Latte macchiato. Pwede siya, I think pwede itong thermoglazer daw. Pwede siya sa malamig. Nakalagay German kasi. Pwede siya sa malamig at saka sa warm or cold. Hindi ka mapapasok dito kasi makapal yata siya. Kasi yan, nakalagay doon. Ayan. Thank you sa nagbigay nito. Guys, isa kong friend na from Greece. Ito niregalo niya sa akin kasi alam niya nagbablog ako. Thankful talaga ako sa nagbigay nito. Kasi, ay naku. Hindi ako sanay gumamit nito pero I'm so thankful. Nakikita ko lang to sa advertise sa Facebook or sa internet. I'm so surprised talaga kasi ito yung binigay niya. Sabi niya nagba-vlog daw kasi ako. Kaya yun. Ito binigay niya, Osmo Mobile. Tingnan ko nga. Sobrang bait niya. Ito yan guys. Kung nakikita niyo to sa internet guys, ito yung ina-advertise. Ayan may giwang-giwang. Pero pag na-connect na to sa phone mo, gumagana siya. Tapos ikaw na mag-adjust paano gamitin. Pag-studyhan ko muna to kasi medyo heavy siya.
Pero I think maganda ito gamitin sa pagpa-vlog. So yun, next. Tapos, ito naman, bigay ni Uma from Germany with love. Ang iba, nilagay ko sa ref kasi mga salami siya. Yung pagkain ng European food. Kailangan i-preserve, kaya yun sa freezer. Ayun, ito, bigay ni Uma. Chocolate na liquor. May mga alcohol yan siya, different flavor ng alcohol. Yeah, chocolate liquors. Ayan. Iba-ibang klaseng flavor ng alcohol. Ayan. Mga maliliit lang siya. Pero, masarap yan. With chocolate yan siya. Ayan. Bigay ni si Uma kasi mahilig sa mga beauty. Diyan ako natuto sa kanya mga face mask, mga ganyan. Ito yung mother ng ex-husband. Ayan. Aloe vera. Mask. Beauty. Tapos, ito din from Maybelline. Bigyan niya ako nito. Mabait talaga yung beauty set. Maybelline. Mascara. Ano to? Superstay. Nail color at eye makeup remover. Set na siya. Binili niya sa Germany. Hala, ano ito? Bigay ni Uma pa yan. Si Uma talaga pag nagbibigay siya, hindi siya, hindi lang isa, kundi marami siyang chichiburich. Pero nakakatuwa. Ayan, nagbigay din siya ng card. Oh, then Gutschein for Alebon siya. 50 euro. Nagbigay siya ng 50 euro na Gutschein. Yung, alam mo yung pwede mong ibili sa Amazon, H&M, kahit sa ang Zalando, kahit sa ang online shop. Ayun. Bait niyo, ma. Kahit minsan hindi kami magkasundo nito. Hindi talaga ako nakakalimutan ni Uma bigyan ng regalo every Christmas. Yun po yung mother ni ex-husband. Yan. Next, itong kasi may alam mo na hilig ako mag-makeup. Ito para sa ulo. Tali na natin. Tururin. Try. Kita niyo kilikili power. Ganyan. Ayan. Bagay ba? Charot. Ayan po. Nag-apply ng makeup sa face or beautification cream and everything. Para hindi yung buhok. Ayan. Tulo ang binigay niya.
yung pinaglagyan. Beauty secrets daw. Ayan. Beauty secrets. Lahat nilagay niya dito. Normally, nagbibigay yung mother-in-law ko ng grabing regalo. Marami. Hindi ko naman kailangan din ng regalo. Importante sa akin is maging happy at healthy tayo every Christmas or every day in our lives. Kaya, ayan. Pasalamat. Pero pasalamat pa rin ako sa mga binigay niya. Pero hindi ako nag-i-expect. Lagi, pag nagtatanong yung mother-in-law ko, sabihin ko, wag na kasi, may trabaho naman ako, nabibili ko rin yung gusto ko. Yun. Importante is, may regalo ako sa kanila or sa mga anak ko, sa family ko. Kahit wala na sa akin, okay. Share din ako sa blessings ko para sa kanila. Kahit hindi naman ako kayamanan. Hindi tayo rich, die. Pero, it's better to give than to receive. Right. Now, the last one. Meron pa akong regalo na lingerie galing kay Ate Julie. Ano na lang. Ito na lang. Ito yung lagayan niya. Nilabahan ko kasi lingerie siya na pula. Na-misplace ko, hindi ko alam kung saan. Kaya, thank you pa rin from Ate Julie. Ate Julie, friend ko dito sa Switzerland. Isang lingerie siya, guys, na sexy. Next, the last is from my kumare na si Marnel Busenbacher. Thank you, Mars. Ito yung regalo niya sa akin. Meron pa pala isa. Hala, kunin ko pa pala. Meron pa pala isa, sorry. Ito, guys, bigay niya sa akin. Alam niyo, guys, kung anong regalo niya sa akin. Oh my God, shoes. Ang ganda ng shoes. I love it so much. Pwede to summer, hiking, everything, anywhere. Kahit saan pwede. Bagay ito sa lahat ng dress. Kahit na mag-dress ka, mag-shirt, mag-skirt, kahit anong suot mo, pwede siya, guys. Kaya thank you very much, Mars. Grabe, love na love mo talaga ako, Mars. Magbigay ako sa kanya, bibigyan din niya ako. Ano ba yan? Kaya yan mo na kasi na-appreciate ko din siya kasi we're just sharing our blessings and yeah, share each other. Ganon. Thank you very much, Marnel Busenbacher. Wait lang, mayroon ba siyang isa? Sorry kasi hindi ko na nakalimutan ko. Ayan. Meron ba pala siyang plancha? Binigay sa akin, sorry. Ito, Remington, tinanggal ko na yung carton kasi tinapon ko na. Pero, ito yung bigay niya sa akin. Remington, electric iron para sa para straight lalo hair natin. Ganyan. Pwede din sa taas, pwede din sa baba. Para mapag lalo yung buhok. Ay, ganyan. Oh, grabe, oh. Mars, gaganda na ako lalo nito. So guys, thank you very much for watching. Iyon po ang dito na po matatapos ang vlog ko. I just like to thank Marilo Chavez, my
Lenny Lars, Denmark, the Delabs Juan Maria TV, Ipoy TV Vlog, Marnel Gusenbacher and Marnel Gusenbacher and Anacel Magundag. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan at thank you sa inyo. Naging part kayo ng Judel Torres pa pala at Mami Sue, Lily Sue, Rodi Inla. Thank you sa inyong lahat at naging part kayo ng buhay ko dito sa, lalo na dito sa YT. At thankful na nakilala ko rin kayo. Maraming salamat at sana always safe kayong lahat dyan. At see you to my next part. Bye guys! Peace.